Good morning po sa inyo mga ka-momshies, mga ka-OFW, and to all our friends and relatives all over the world. Ito po ulit si Ate V, and today we're going to celebrate with our OFW Pandemic Heroes. Samahan niyo po kami para po ma-feature natin ang kanilang mga good deeds ngayon. Alright, let's go! Mga ka-momshies, hi po ulit. Okay, so today, i-feature natin yung ating mga pandemic heroes. Sila yung mga OFW na during the time ng pandemic, iba yung naging train of thoughts nila. Instead na ma-depress, instead na ma-frustrate, kinonvert nila to into something positive. Oo, nakaka-frustrate talaga yung situation kasi wala ka ng trabaho, no work, no pay. Diba? Masakit yun eh. But then, sila, sandali lang sa kanila yung thought na ganun. Sandali lang sa kanila yung lungkot, yung hirap, kasi mas inisip nila yung mga pangarap na binuo nila nung pumunta sila rito sa Kuwait. Lalong-lalo na kung ang dahilan na yon is para sa family nila. Kaya, they convert that thought into something positive. Tignan na lang po natin yung una natin pandemic heroes. So, we go to hero number 1. Let's talk about Miss Jerilyn. Sherilyn is a welfare officer sa isang recruitment company that hires housemaids directly from the Philippines. When pandemic hits Kuwait early March, nag-temporary closure ng agency nila that resulted on no work, no pay basis para sa mga employees, and one of them is Sherilyn. Yes, depressing, pero hindi dyan dapat ang ending. Kaya isip-isip agad ng paraan para makasurvive. At first, she tried her hands on cooking and selling them online. Maraming Pinoy ang gumagawa nito at mas lalo pang dumami at the height ng pandemic. Nagkaroon tayo ng opportunity for small entrepreneurs para mag-start up ng kanilang small businesses online. And it did not take long for Sherilyn to find collaboration with some of them. Isa na dyan ang online ordering for ready-to-eat meals na Kumikitang Kabuhayan that Sherilyn and her friends collaborated with that features home-cooked Pinoy meals and desserts. Ang sarap, di ba? Hindi lang yan. Sherilyn is also selling salmon scrap packs that is doing very well. Napakasarap sa maasim na sinigang or kahit pa adobo. Sherilyn is receiving delivery on alternative days from her supplier at malimit itong sold out bago pa man dumating ang deliveries. Bongga, di ba? As of current, nagsosold out ang mga salmon scraps ni Sherilyn ng 10 kilos up to 30 kilos a day. As why is that? Gusto ng mga, yung mga customer kasi ma'am, yung mga feedback sa amin, uulit pa daw kasi sila kasi gawa ng may laman siya, may belly, tsaka hindi katulad ng iba na puro daw mga tinik lang. Yeah. Oo nga, meeting nga yung mga ano niya. Oh, yan. Very kasi nice. Kasi sabi nga ng supplier namin, pinipili naman. Oo. Hindi mapapahiya kami. That's good. Kasi kakilala din namin yung supplier. That's correct. Kapag quality ang product, palaging sold out. Another sideline that Sherilyn has is selling face mask and plastic face shield na talaga namang necessity sa mga panahong ito. May malakas na market ang mga items na ito sa ngayon and surprisingly, at least for me, mas mura ang mga items ni Sherilyn compared to same quality being sold elsewhere. For example, ang plastic face shield niya only costs KD 1,500 compared sa nabili ko na kapareho din naman at KD 1,750. Naskam ako doon Naghahanap din si Sherilyn ng reseller sa mga items na to and guarantees good revenue. O, diba? Ano pang iniintay nyo? Tara na! Business na! At present, indefinite closure pa rin ang company ni Sherilyn with the current ministry labor restrictions. We asked how she felt about it. Okay lang, nag-challenge din ako, kaya naisipan ko din na magbenta lang kung ano-ano. Para makakatulong din sa akin pang-araw-araw. That's the spirit. Fight lang! For those who would like to place their orders sa masasarap na ready meals from Kumikitang Kabuhayan, you can click their FB page link below. And for those interested in placing orders for face masks and plastic face shields, you can directly message Sherilyn through FB Messenger. Ika nga, PM is the key. Oh, hindi ba nakaka-inspire? So, ang daming racket ni Miss Sherilyn, di ba?
It only shows na tayo mga Pilipino, resilient tayo pagdating sa mga ganyang panahon. Sandali lang yung lungkot, but then after that, fight tayo ulit. Kaya kahit pag ganon yung naging faith ng company niya, positive pa rin si Miss Jeline na, you know, sunny days are ahead. So, darating pa rin yan tayo na makakakuha siya ng work, or magre-resume uli yung normal natin, at then, babalik ulit yung agency niya, and also she will get her title as a welfare officer again. Ang next pandemic hero rakitera naman i-feature natin is no other than Ate Nympha. She's a common friend and matagal ko na rin siyang kilala. Ate Nympha kasi is gym instructor and also a Zumba instructor. So alam naman natin lahat na affected talaga yung mga gyms no nung nagkaroon tayo ng pandemic. So isa sila sa mga nagsara. And hindi pa natin alam kung kailan sila magre-resume. Ang balita namin is nasa phase 4 pa yata sila. So from March, early March pa, wala na talaga silang work. That doesn't stop Ate Nympha from doing what she loves the most. Of course, it's gym. At ang pangalawa niyan is cooking. Halika, samahan natin siya. At panoorin natin paano siya magluto ng bulalo. Hello mga mamsi! Welcome sa aking ZINCHEF Kitchen! Thank you, bago ako matapos, thank you nga pala Bibia sa opportunities na binigay mo na mag-guest sa akin dito sa YouTube channel mo. Sana maraming order sa akin. Isa po ako Zumba instructor, nagtatrabaho po ako sa gym. Nung magkaroon po tayo ng pandemic, na lockdown, so wala po nagsara po yung gym namin, tapos po naisipan ko na magluto ng kahit papano, kumita naman po ako kasi po no pay no work po ako. So, malaking tulong din po naman. Hindi ko naman po sinasabi na magaling ako magluto, pero proven naman po sa mga umorder sa akin sa mga taste nila. Dahil sinuportahan po ako ng mga umorder sa akin. Thank you so much sa mga lahat ng suporta sa akin. Ngayon palulutuin po natin ay bulalo. Before the pandemic hits Kuwait, Ate Nympha is juggling both fitness posts as a gym instructor and a certified Zumba instructor. Ikaw na talaga, te. As we all know, kasama ang mga gym facilities sa unang pinasara nung first wave ng COVID-19 pandemic here in Kuwait. So automatic na no work, no pay si Ate Nympha. And because of her good disposition in life, no time for depression. Gawa agad ng paraan para makasurvive daily. As a result, ang ating masigasig na gym instructor and makembot na Zumba lead ay naging ZINCHEF! Ginamit ni Ate Nympha ang kanyang skills and love for cooking as a source of income during this pandemic period. Isa lang si Ate Nympha sa madami nating ka-OFW na nag-resort to cooking para maipangtuwid sa araw-araw. Due na rin sa current lockdown curfews, may meet-up location for pick-up deliveries ang mga food items ni ZINCHEF. Kahit pa busy sa cooking, that doesn't mean na nakalimutan na ni Ate Nympha kahit pa temporary ang pagiging Zumba instructor niya. From time to time, Ate Nympha would do a random online Zumba basic moves na talaga namang nakaka-enjoy panoorin. Mapapasabay ka sa mga indag niya. Yeah! Go! Woo! Ang saya lang talaga, di ba? Ang pinaka-impressive that made an impact on FB viewers is her 25 days push-up challenge to help raise awareness for PTSD or yung tinatawag nating post-traumatic stress disorder. Exercise also helps in relieving anxiety and depression that leads people to commit suicide. Unfortunately, marami tayong naging cases na ganyan during this lockdown period. Success ang pa-challenge ni ZINCHEF. Pati si Mr. nakijoin na rin sa hype. Yun lang, 2 extra rice ang katapat afterwards. Ay, oo nga pala. Balikan na natin ang bulalo ni ZINCHEF. Eto na po ang ating finished product. Mainit-init pa. For those of you who are interested to order their home-cooked meals sa ating ZINCHEF, you can click on her FB page link below, and for those interested to have their own session on Zumba or basic exercise programs, you can directly send a private message to Ate Nympha's FB page. Busog ka na, active ka pa. 2 thumbs up sa'yo, aming ZINCHEF. So there you have it with Ate Nympha. Oh, hindi ba ang galing-galing niya? Napaka-inspiring din ang story niya, hindi ba? So kahit nagluluto siya, nakita niyo naman yung hirap kasi
Hindi lang luto yung ginagawa nila, nagde-deliver din sila. Alam natin kung gaano kainit ngayon sa labas, hindi ba? But then sinusuong nila lahat yung trials na yon. And at the middle of it, meron din siyang mga ginagawa activities. Katulad ng kanyang pagsusumba. Ino-online niya yan para ma-inspire pa rin yung mga tao. Naggalaw-galaw naman tayo, my God, puro na tayo kain ngayong pandemic. But then anyway, so kahit na lockdown, kahit doon lang siya sa area niya, kahit doon pa sa labas, kung saan siya abutan actually eh. Pag inspired siya mag-zumba, magzuzumba siya. At i-online niya yun. So, syempre maraming manonood at sasabay sa kanya. Pero ang pinaka-the best na natuwa ako is yung ginawa niya yung push-up challenge. Yung push-up challenge na yon is also for those may PTSD. Alam naman natin na marami tayong mga na-traumang kabayan, ano? And they result in taking their lives. They're taking their own lives. So, maganda yung idea na yun na ginagawa ni Ate Nympha. So, kudos to you, Ate Nympha. 2 thumbs up. So, on to our third pandemic hero. Talagang sinadya kong ilagay sila sa number 3 kasi tatlo din sila. Okay? So, we now have our school employees turned into chefs. O, di ba ang galing? Halika, samahan natin ang Roces Kitchen. Chinin! Hi mga ka-Roces! My name is Sherilyn. I'm Rose. And I'm May. And welcome to Roces Kitchen! Hello mga kababayan! Isa po kami sa mga OFW dito sa Kuwait na naapektuhan sa COVID pandemic na ito. Yes po, tama po yun. Nag-work po kami sa school. So, nung nag-start po yung lockdown, nag-stop din po yung operation ng school. Yes, but luckily po, our company continued to support us amidst the situation. But hindi po natin pa rin maiiwasan yung ma-depress tayo at ma-stress. Lalo na kami dito na naka-lockdown talaga at hindi kami makalabas. True. So, paano namin kinop up? Dinaan na lang po namin siya sa baking at pagluluto ng mga kung ano-ano mga pagkain. So, nung una po, parang pamatay oras lang po siya. So, kung ano yung maisip namin i-bake, yun yung po yung tinatry namin. Yes. Then, we tried posting po ng photos sa social media, sa FB at Twitter. Gumawa po kami ng page. Then, at first po, yung mga friends namin nag-joke lang na pa-order naman kami. But then, Nung nag-try nga tayong mag-bake na, tapos yung may umorder, ginrab na po namin yung opportunity at yun na po, sunod-sunod na po yung mga orders sa amin. Yes po, shout out po sa mga suki namin sa Al-Adan Hospital at sa Gold Cryo Company. Yes! Hello! To Ate Agnes Palmares to Ate Agnes and to Ate Arlene. Na sobrang sumusuporta po talaga sa amin. Thank you. Thank you Shout po. out sa inyo. Shout out sa inyo, magkapatid. Hi, Sisi. At also, thank you din po sa mga kababayan namin na kabarter namin dyan na tumatangkilik sa Roces Kitchen products. Tinatanggap nila yung mga baked products namin kapalit sa mga baking ingredients, ganon. Wow naman! Need I say more? I'm sure naramdaman ninyong lahat na nag-uumapaw na positivity and energy ng ating Tres Marias ng Roces Kitchen. Sabi nga ng isang old phrase, never stifle talent because you don't know when it might come in handy. Katulad din ng MJ, Rosie, and Shirley, pinagsama-sama nila ang kanilang skills sa pagluluto at pati na rin ang kanilang ideas in marketing strategies through social media. So ang simpleng pampalipas oras turns out to be a business that can be for keeps. May pahabol pa sa atin ng Tres Marias. Here are their words of encouragement. So mga kababayan, kapit lang po tayo. Malalagpasan po natin itong lahat ng mahihirap na sitwasyon kung ano man ang nandito tayo ngayon. So pray lang po tayo kay God na i-guide nila tayo at
this problem or this COVID pandemic will end soon. Yes. Kaya natin to! Yes, Kaya natin! Finally, we thank everyone who tumatangkilik sa luto namin. Sana ay mabusog namin kayo. Yes. You can check out pala our FB page and Twitter at Roces Roces Kitchen Kitchen 2020. Thank you! Thank you! Bye-bye! Those in Mangaf areas can contact Roces Kitchen for their mouth-watering meals and baked goodies through their FB page below. Let us support our local entrepreneurs. Sa ganitong oras ng pandemya, muli nating buhayin ang nakaugaliang bayanihang Filipino. Saludo kami sa inyo, aming beloved teachers, /school administrators, /kitchen chefs. Ang galing-galing! Talagang masyado silang maparaan. Masyado ako na-impress sa kanila. Alam nyo, at one point, meron din kaming ganyan, ano? At one point in our lives, nagluto-luto rin kami. We peddled it also to our workmates and to our churchmates. Dinaanan namin lahat yan, kaya I feel for them. Ang nakakatuwa talaga sa kanila is yung positive vibe na meron silang tatlo. Diba? So, sama-sama sila. Merong magaling magluto ng pansit, merong magaling mag-bake, merong magaling So, pinagsama-sama nila yon, and they all came up into Roces Kitchen. Roces Kitchen is up and rising now. Andun sila sa Mangaf area. And kung taga-Mangaf kayo, contact them. Ilalagay ko sa link below yung mga contact details nila, okay? So, again, Roces Kitchen, mabuhay kayong tatlo. Go, go, go! Our fourth pandemic hero, siya ang naging sagot sa mga cake problems ninyo. Isang trivia sa ating cake baker na si Sherilyn, alam niyo ba na hindi siya marunong magluto? No, hindi siya marunong magluto and nag-start lang siya way 2017. Meet our frontliner nurse/baker, Sherilyn. Sherilyn, or She, is very candid in telling her kitchen journey. As in, hate niya talaga ang pagluluto, and never in her wildest dream that she would one day fell in love with baking. Her journey starts in 2017 when her work papers took a while to finish with her new employer. House arrest muna siya for 3 months, and as a way of reducing boredom, that 3 months turns out to be her YouTube cooking class internship. She tried her hands on simple meals, and her first success cooking experiment is no other than siomai. Yes, hindi po cake ang simula. Siomai goodness muna. That siomai success paved way for other more tasty meal experiments. Afterwards, she tried her hands on basic baking. Hanggang sa natuwa na siya and nag-start na rin siyang mag-invest sa mga basic baking equipments. She started selling her baked goodies in her workplace and was a success. But she decided to put a halt to it dahil marami na rin nagtitinda sa workplace nila and medyo naging busy na rin siya sa family life. Then came Mr. Pandemic last March. As a staff nurse, sila ang ating mga magigiting na frontliner. Pero hindi lang dyan naging magiting si She. Since sarado lahat ng mga cake shops and bakeries, it gave the opportunity for She to again start selling her cakes to her workmates. Thus, Sweets Baked with Love was born. Her cheesecake was an instant hit, then followed by other successful cake experiments at may pa-bonus pang kutsinta. My personal favorite is her ubi cake with its rich ubi flavor and moist chiffon cake. Not being biased, pero the best talaga ang kutsinta ng Sweets Baked with Love. Oh, don't take my word for it. You must try it. She realized her love for baking when orders for different occasions during this pandemic lockdown started pouring in. At dahil may curfew at closed din ang lahat ng public transportation, she doesn't mind taking the painstaking appointment online and even walking the distance sa gitna ng initan, makabili lang ng ingredients para sa kanyang mga cake orders. Kaya to Sherilyn,
Hindi ka lang bayani sa pagiging frontliner, bayani ka rin para sa mga nag-celebrate ng birthdays, anniversaries, at sa katulad kong cake lover by making our favorite baked goodies amidst the present challenges. Maraming thank you po, our nurse chef. You can place your orders by clicking Sweets Bake with Love Facebook link below or message chat via WhatsApp. From walking zombie in the kitchen to newbie baker and now a pro. O, diba? Meron na siya ngayong sarili niyang Sweets Bake with Love. Try nyo to. Sabi ko sa inyo, the best talaga. Lalo na yung cheesecake niya to die for. Thank you very much sa yung mga sacrifices during this pandemic na kahit na kailangan ng appointment sa mga groceries, na kahit meron ka pang 8 hours job, kahit mainit, pag talagang kailangan, maglalakad ka papunta sa grocery para bumili ng mga ingredients. Just to make everyone smile with your cakes. Ang atin naman pong panglimang hero, ay naku, no need for further introduction na to. Okay? Kasi I'm sure kilalang-kilala nyo na siya. Lagi nyo siya nakikita sa FB page, lalo na pa nagla-live siya. And ang products niya is mostly bags and luxury items. Naku, I'm sure kilala nyo na siya ngayon sa mga clues ko, no? And ano ba? Eto hindi na to clue. Given na. Maganda siya. Parang Max! But then, no further ado, let's meet Sis Jen. Her online selling page, Jen's Collections, featuring branded bags and luxury items, is already a rockstar Facebook page with over 19,000 likes and 26,000 plus followers. Her web look gracing her FB Live is an absolute bonus along with the quality items she is promoting on sale. Kapag bag lover ka, for sure, isa ka sa mga subscribers niya. Apart from the popularity she is gaining on her live selling, Jen is also a smart investor and a businesswoman at a very young age. She owns a balikbayan private transport service back home in the Philippines and a fast-rising front-row distributor here in Kuwait. Business aside, mahilig din magluto si Jen. Marami siyang mouth-watering posts sa FB page niya na talaga namang nakakagutom. She is also a spoiling mom to her 2 Japanese Spitz and Maltese babies. When travel opportunity arises, she is game in taking that leap of adrenaline. All it takes is a short browse on her Facebook and one can say that Jen is living the best of her life. Pero ang pinaka-best asset ni Jen is her kind and generous heart. Story started last February since nagplano ako na umuwi ng Philippines para mag-celebrate in Thanksgiving at the same time sa isang orphanage para sa mga bata na walang mga magulang. But unfortunately, due to pandemic, so hindi siya na push through. And then one time, habang nagbabrowse ako sa Facebook, so meron ako nakita isang group which is maraming kabayan yung members doon. So marami akong nakitang post na nanghihingi ng pledge, nanghihingi ng food, nanghihingi ng financial help, or kung ano man yung kayang maibigay. So, sobrang akong naantig dun sa mga kwento nila, sa mga stories nila, na nangyayari pa rin pala yun even though nandito na tayo sa abroad. Sobrang na-hit talaga ako ang puso ko kasi yung ego mo ibinaba mo para lang, dahil sa walang-wala ka na talaga, nawala ng trabaho, kailangan mo magbayad ng monthly bills, inaasahan ka ng pamilya mo sa Pilipinas, and then meron ka pang yung iba, may mga anak pa na kailangan pakainin. So lahat ng stress, pressure, mararamdaman ng isang OFW, lalo na walang-wala na siya during pandemic. So lahat naisip na nila. So since hindi ko na materialize yung plano ko, so inisip ko na lang na doon na lang dalhin yung budget ko na sa pagsa-celebrate ng birthday ko. So nag-decide ako na mamigay na lang ng grocery sa families, and then ginamit kong tool yung Facebook page ko since marami akong followers doon. So after an hour na mag-post ako, nagulat ako, na bombarded ako ng almost thousands of messages, like
personal message, comments, likes, and shares. So, hindi ko ina-expect na ganun kadami yung mag-respond dun sa pinost ko. So, that time, syempre, limited lang naman yung kaya kong mabigyan. So, nag-screen ako lahat, binasa ko lahat ng messages. So, priority ko that time ay yung may mga kids. Alam ko kasi na kung gaano kahirap na makikita mo yung anak mo na nagugutom. So, wala man akong anak pa, pero kung ako magkakaroon ng anak at mapupunta ako sa sitwasyon nila, mas gugustuhin ko na siguro magutom ako kaysa magutom yung mga anak ko. When I saw all the pictures ng naka-receive ng gifts, lahat, parang na-fulfill yung kasiyahan ng puso ko. Parang nakompleto yung birthday ko kasi nakita ko doon kung gaano kasaya yung mga tao na naka-receive. Sorry, naiyak ko. Alam niyo, nakita mo pa yung mga bata, sila pa yung naka-receive ng food. Yung smile and thankfulness was immeasurable. And kahit na sinasabi mo ng iba na mali na pinapakita mo yung pagtulong, pero para kasi sa akin, hindi importante kung ano sasabihin ng ibang tao. Ang importante kung ano yung nakikita ng Panginoon sa puso natin. Because God sees our heart. God sees our intention to help and share yung blessing na ibinibigay niya sa atin. Dahil binibless tayo ng Panginoon, hindi lang para sa atin yun. Mas binibless ang isang tao dahil nakikita niya ng Panginoon na na-i-share niya or na-i-share natin yung mga blessings na nanggagaling sa Kanya at hindi natin yun sinasarili. The art of giving back is preached in the Bible. And when you give back wholeheartedly, God will open the gates of heaven and return that favor in multiple folds. Kaya wag na tayo magtaka kung blessed si Jen in all her endeavors, because she is a good steward who knows how to give back. 10 na ating mga ka-OFW na hindi pa naitatawid ang kanilang pasasalamat sa iyo. Maraming salamat sa lahat ng iyong tulong at kabutihang loob, Sis Jen. Watch out for Jen's Closet live selling on her FB page linked below. You can also contact her directly if you are planning on going on vacation back home and requires a private transportation service. Saludo kami sa iyo, Sis Jen. You are not just beautiful, but you're also generous. Kaya naman talagang continuous ang blessing mo sa kahit na anong business endeavor na meron ka. Kasi talagang kung ano man yung nag-gain mong success, ibinabahagi mo to sa mga taong nangangailangan at hindi ka nag-hesitate talaga to go beyond your needs para lang makatulong sa kanila. So, all the best para sa iyo, Sis Jen. God bless and more power. Maraming salamat po. And last but not the least, ang ating pang-anim na hero. Ito, hindi to sa akin. Hindi to ibang tao sa akin. Para ko ng kapatid ko. Si Sister Sharon. Sister Sharon, I've known her for, I think, 8 years. Mas tinatawag ko siya as, sila yung family niya. Team Mutasyon. Kasi talagang, sila yung ever since, na mula na nakilala ko, talagang nature na nila yung tulong, magbigay ng advice. Talagang blessing ang family na to pagka naging kaibigan sila. So in this time of pandemic, nasubukan uli ang pagiging patulungin ng Team Mutasyon, especially si Sharon. Panoorin po natin ito. Sis Sharon is working as a company nurse and is stationed in Avenues Mall. Prior to COVID-19 pandemic, Sharon manages a promising Facebook online selling page, Sharon's Closet, retailing branded clothes and other items. Isa ako sa mga suki niya. On the onset of pandemic, their company did a temporary closure as mandated by the ministry. Double-edged sword ang pandemic para kay si Sharon because it is not just her daily work that she misses. She is also living in Farwania, which is one of the areas that was put on lockdown. The consequence part of having your company on temporary closure is the salary cut na until now is ramdam pa rin ng ating ibang ka-OFW. Pero hindi yan naging hindrance sa second nature ni si Sharon na tumulong. Since pandemic, hindi timely ang mag-online selling para makadagdag financially sa mga gusto niyang gawing pagtulong. And that's when she did the unthinkable. Instead of the usual selling of her luxury items online, she bartered them in exchange for groceries and other primary needs para sa ating mga ka-OFW na no work no pay within Farwania area.
She also started baking choco crinkles with proceeds aiming to fund diaper supplies para sa mga babies na no work no pay ang mga parents. Naki-join din ang housemate niyang si Grace sa kanilang Baking for a Cause wagon and baked the best ensaymada that is already sold out even before its oven time. As of current, si Sharon have shared 27 grocery boxes from her bartered items and 25 diaper packs from the proceeds of her Baking for a Cause. Hello po! Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Sister Sharon, nakatira po sa Kuwait for 1 year. Una sa lahat, pinasasalamatan ko po si Sister Vivian sa pagkakataong binigay niya sa akin upang magbahagi ng konting inspirasyon sa mga iba. Pagkos hindi ko po itinataas ang aking sarili, kundi tinataas ko po ang ating Diyos na buhay. Salamat sa mga salita niya na akin nga pong napakikinggan. Kaya naman nagbunga ito ng pag-ibig sa ating kapwa na makapagbahagi ng kunting tulong sa anumang kaparaanan. Salamat din sa aking partner na si Sister Grace Vergara na kasama kong gumagawa ng mga binibenta namin dun sa Baking for a Cause. At sa mga bumili, maraming salamat sa inyo. Malaking tulong po yung pagbili po ninyo ng aming pong produkto. At gusto ko lang din sabihin na hindi po hadlang gaya po namin na may bawas ang sahod. So hindi po nakahadlang ito upang hindi kami makatulong sa iba. So yun lamang po. Maraming salamat. Laban at kapit lang. God bless you all. Tunay nga po yung sinabi ni si Sharon, hindi naman talaga hadlang na kahit kinakapos tayo or wala tayong cash at the moment na hawak, hindi rason yun para hindi tayo tumulong. On every little deed na magagawa natin para may maitawid natin sa ating mga kapatirang nangangailangan, isang malaking bagay na po yun. Hero ka na po noon sa panahon nila. To si Sharon and your family, maraming salamat for being a role model para sa aming lahat. And again, maraming salamat po sa lahat ng inyong tulong at mga matutulungan pa. God bless! So there you have it mga kamamshis sa ating episode na to na OFW Pandemic Heroes. Sana po nakakuha kayo ng inspirasyon sa aming episode ngayon. And para sa ating mga no work, no pay na OFW, huwag po tayo mawala ng pag-asa. Kapit lang po tayo sa faith natin. Tatapos din po ang pandemic na to and everything will be okay. Para naman po doon sa mga nakapag-open ng business at nakita nila ang talent nila ngayong pandemic, it's time to discover ourselves also. Kasi minsan, in our weakest, doon lumalabas ang ating mga strengths. At dahil doon, nakakagawa tayo ng mga bagay na hindi natin inaakala. Okay? At para naman doon sa mayroong mga gininto ang puso at mga generous na walang sawang tumulong, kahit na po kulang, kahit sa kanila, kahit sa pansarili nila, kulang, pero nakakagawa sila ng paraan. At walang bagay yung wala kaming sweldo, wala silang ganung rason. Sila yung talagang mga superheroes natin ngayong pandemic. So mabuhay po tayong lahat. Tuloy-tuloy lang po ang laban. Wala pong bibitaw. Kapit lang po. Okay? God bless po to everyone. This is Ate Vivulay at kita-kita po ulit tayo dito sa San Miguel Living sa ating next post.